sabog kaso kasi asayo na kong limpyo. Agi naman naghinlo nga doon eh. Kay gustong po ni mangumpra. Sige po ko balibad. Dili ta maninda. Gusto mo sa maninda. Mangumpra di man sugot. Ano pangumpra sa paninda ma, daran anak ko. Iko sa ko na limang suluti na eh. Masuluti na yun. Ikaw sa? Tinawar ni Sidza. Di ka nang may nana ba? Oo, gani. ay, di pa ko anil. Diri. Ayun ko nga. Aris gawas ka mag... Uy, kasi kontis ka. Sa ito. Wag. Ano na yung mga plans ito yung lang? Kasi may manang ko ano, anong may dali ating manang. Ano na eh, hindi na yung lang. Ito yung palit, magkuha eh. Bisa na. Ano na ba? Nahilag ang balita na ano. Ini kan babir na pirwe kay tudlan sa tilya. Bear na bear. Kadaag ka ni. Hindi man. Para sa man eh. Bukay man eh sa Jumay. Ka na nagbuwag. Ka na magbuwag sa Jumay. That portion is brought to you by Headache. Grabing gawabay. Oy, kahat mo. Kahat kay ka, oy. Meron pang essential oil for easy digestion para di